Sagudahin nga ron ti surat, idi kalman laeng ti pagkasalitaan ni pagayam tayong Carla, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manunemi tamadamaak nga grumburubwat. Tinamag ni mamano sa tinong papanak. Sa tinoy at papanam iha, takas taon na man ti panagpapapintas mo. Napintas ka lang arodan sa kapilagpapintas. Asinot imalam ka di, saan ka di nga siya kaya? Ma, timawag ni boyfriend ko. Boyfriend mo, sino ka nawala? Loli mo. Nagalas mo dada, sarod-sud yun. Abi, sino ka nawala ko na yun? May masama di boyfriend ko Niya ang Alex. Ay, pasensya ka niya. Pasensya ka. Joke ko lang mo siya. Umat-amo ka sa baling ang boyfriend mo. Saan nga ni Alex? Kaya kala ko mga pagkatawaan. Sangsangpit na ko na. Sangsangpit ni Alex nga nagapo dyan Amerika. Ika pa naggapo na nga na pa may pangip ti negosyo. Tsaka pa na mo. Dinabat intugot. Ay, susapo ya. Amamang kay pa ngamin nga agnobyo kini Alex. At ang sakit talong atawan ng Jack Marino. Awan pa'y Awan pa'y doong atawan. Kasta. Hanggang rumbing launayin nga alukoy mo ni Sona tapos nagkalaysa kayo. Ay, susapo ya. Nagbayag kan. Abi ngamin nga tikaksikog. Diba? Tunggal mapang kadyabalay dagat. Umiyang ka, nagpatpat ng kayo nga papas kini Alex. Nimat mama. Iyan ko tagbay sumad. Saan ka tagarobeng unay nga pasikog ka, tapno pilit na ikasardakan ni Alex, tapno maikamang kakadakwada. Siyempre, bugbog tong anak ni Alex, nga bugbog tong agtahoy iti kinabak ng da. Kaya kas pagariganta, agasawa kayo, kanda kayo nga duwa nagtawid. Ay, saan nakamto aliplipatan niya? Agraman ka rin talo nga kakabsat mo. Ay, susapo, kakabsat mo kung puro barburong buong tiulong. At ang anak ron, kat lalaki digdi kakabsat mo. Sikalat imala kanya kang patak kang babae. Kat digdi lalaki kakabsat mo, imalaan da. Imala da iti amada. Hey, naman yung nakakamata nyo't nagang ko dita. Oh, speaking of the devil. Imasdig ni Papa Manonemi, nakarubot matakas kanya. Papapanan nyo, baka ito makilukan kanyak. Sandak nga may dagas. Mga madagas si Galiera. Mapamanin makigaliera ito amam. Amok manin no apeng imasdig. Dumawat manin ti kwarta kanya. Labi lang nga pagbuunak, bari makampruta kita. Alan Claudia, biyag ko, magdad ka, tamawan riri. Abi nga siya ti magdawatan, padasang madawatan ni Carla. Ma, pa, no itaawan. Ngayon itong bigat sigurado nga da. Labo na rampay lang, Claudia. Tabayadan tumalata anak mo. Sigurado ka, Carla. Buwan ma. No itaawan, ngayon itong bigat adda. Gabuto sigurado nga ikanak to ni Alex. Abi nga di mo kanunungak man dati ko na ni mamang mo. Abi nga nga di kayo pala asawa kay ni Alex. Tano, niya ti kwarta matan. Kita siyempre sana kag problema nga dumawat kay ni mamang mo. Sikano ka ti pagdawatan. Hoy, Cordapio. Hoy, Carlo. Saan nga Cordapio? Iso nga nga Carla tinaw na nga nagantat. Lalakit kahit ko hindi. Ang yung babae, so nga Carlot naganan. So Carlot nagan ko hang Cordapio. Si Kamit di, Claudia, alala ito yung ganit na. Laglagay pa ma, 5,000 intad ko kinipapang mo. 6,000 intad mo kanya, Carla yung tubigan. Mabigain na ma, agad ada interest na. Kit manunto ay hati itad kang kani Alex. Lalaim to ati mang romansa ken kuha na tapno. Ni mamamat kas lakla mapan ken kuha na tapno agpabayad. Sa kamalot ng ibagang intun bigat at akwartang kamot edad ni Alex. Layan mo na akon. Lakit good luck nga rot ken ka Procopio. Oy, Carlo! Hanga Procopio! Si kagad di Claudia. Alang nga rot, Carlo. Sabi ko man mga bakat adanto barato. Manong nemi kastoy ti klase, tibiyag ko, tibiyag mi. Siyak ti nauna, kada kaming upat, nagkakabsat, manong.
Ada pagtrabahuan ni mama, ngem ni papa. Sos, imbag kumamat manong nemi no saan nga sugador. Nuhin, kahit nagiti talo nga kakabsat ko nga lalaki manong nemi sa anda nga mayulot ag basa. Barkada lahing tenda. Imbag ta napintas ti posisyon ni mama, kahit panagkalamat ti sweldo na. Awang problema ti panagbayad ti kuryente, danom. Sa tumultulak mat manong nemi, mga opisina kmat napintas mo ti trabaho. Ngayon napinpinas tumunon ti biyag ko, ti biyag mi. No agasawa kamtun kini Alex manong. Ni Alex nga di pailaan kahit kukuman nga agasawa kami. Tapno di kas takit agbiyaga kaktun ag naedak tun iti malamansyon nga balayda. Nga asyak to tagbaon kadagiti katulong. Nga amin to na kwarta ni Amor. Kahit siyempre igamak tumet, siyak tumet teking kwarta, adan to joint account mi di bangko. Siyempre, agi katak to ni trabaho, ket dakam to nga duwa timang manis ti negosyo. Diba? Kastalo ti biyag man. Ag ambisyon, tapno ni kasta ket pumintas ti biyag. Nagpagata nga roden kini mama manong nemi, ket siyempre minanayhok iti kotsek. Minanahok ti kotsek. Running condition manong nemi ti jakkay ti mabulukan ti dalan. Idadakon manong nemi ti sango ti malamansyon nga balay. Nagbusina ak ni tata jak bakit amon no asino dati ni tata Dimas tinangilokat iti gate. Inserek ko ti kotsek. Nabayagan ni tata Dimas manong nemi nga driver hardinero ti da Alex Chaklam no sino ita ti baro nga katulong da. Wan manong. Dimsagak yung may nagdaydayo ni tata Dimas. Iparaking mo nga nalaing ma'am. Gusto natan. Alat na tulbak. Tay plaster mo nga nalaing. Sikan di bang i-plaster tata Dimas? Alangarod ma'am. Sige. Ita i-plaster ko. Ewan gaya. Ni Alex ay kadigdigos na kita ma'am. Imbilin na kanyak nga na napanag ka nangisagana ti ko ti lamisaan ni talikod nga isot pag ginuman mo kano nagpaluto iti pulutan. Yeah. Kasta ya. Agtaros sa kanti talikod ma'am tadya ito pagdanunak ka. Ewan gayam sit baro katulong nyo. Ay, awan pa'y makabulan na. Sino? Ni Inday. Inday. Nagpangit mo ito. Pangit tinanagan na ma'am. Ngayon napintas. Ano? Nadamanin sa baling nga. Aradasin ni Alex. Una. Manong nga bulan. Santo maikat. Uno agikat. Manong nga bulan data nga babae. Sakbay nga ikaten ni mama. Ni Mama Sonia. Tsak man na mo, ma'am. Ay, awan lat amukon. Awan nagpaot. Awan nagpaot at naugat ni Ma'am Sonia. Awan nagpaot ang at no adalangan agad aradasan mo ni Sir Alex. Mahilig man kami ni Sir Alex kadigiti katulong. Mama. Pag ko naman mama, ay ma'am, nabayaga ko nito. Si bibiyag pa lagi din ni Sir Marlon, asawa ni Ma'am Sonia. Adak dito din, hardinero kay driver. Ket, jay. Ubing pala din ni Alex, dadak dito. Ardasan mo ni Sir Marlon, nagiti katulog. Iso nga, imama ni Alex, Sir Alex. Yung mga balik. Awan to tumabaling nga agbaligi ka na iti ambisyusa nga makatulong nga mangigawid ka ni Alex. Among ba't ka tirantada? Agpasikog da. Sa danto pilit nga asawain ni Alex ida. Tap na isudan to ta kadwa ni Alex nga agtawid, di ba? Nung ka nga kayat ni Alex ida. Gabot adakmet. Siyak ka bimitasan. Nakabang luak. Di ngamin, Tata Dimas. Awan, ma'am. Awan ti mangati keng ka, ma'am. Ngam ti question. Di nakamadla asawaan ni Sir Alex. Tandanin, Tata Dimas.
Dandani ako nagnaod, ito na ito nga malamansyon. Dandani ako nga agbalinmatan nga bus mo. Ay, katuman amam no kastaman. Umat sa bali nga isang sangpet, wano umay dito nga kadua ni Sir Alex nung dilang siksika. Kaputa siksyak lang tipatpatig na. Pagparausan na lang di kita katulong, kakursunada na, di ba? Huwin ma. Ay, nadyan ni Sir Alex. Hey, sweetheart. Oh my God, dumano dito yan. Oh, makakon sweetheart. Manong name nakasando nga nakashort ti sweetheart ko. Iti makasaligak iti ayan na manong kas iti dati. Inarakop ko tinairot sa ko inamalan nganinanam di iti lips niya. Sabay ti panangramas ko ti barokong na manong. Ay ka. Ngayon sa aliksik ko pwede nakulap ko iti unag ti brief na. Dagos lahat mangkin ko na. Oh. Hey. Agore ka. Oy, Mrs. Sinar. Manong nga bulan nga wang ka. Nasurok lamang ka bulan. Katsuan. Iso nga papasta ita. I miss you. I miss you to Carla. Oh my God, di silad mo. Tay daras tapay lang sa atan to uminom. Oh my God, madamdaman to. Ipalubos mo nga rin nga si tatanggan deta nga di mo idugal. Si Kaman. Lumok nang to dito madamdaman. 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 Deta ni Mama. Ay, nakamad gay man, Carla, ha? Yes, Mama. Agbano akman, Mama. Naruwama ko nga mga awag ka na kayo ti Mama. Mama, gamuta. Nabayag mat kami ti relasyon mi. Agduwa nga taon min, gani Alex. Pero mas dawa na karot kang ka. Dati mo maglaing magalot pa, galot at anak ko. Ikita kayo man, Mama. Dati amo nga dagdagan ti anak yun, tapno ikasarnak ko man. Tapno na anaya ko nga manugang yun. Kaya pagsalita nyo yung tuleta ka manag. Ureta, among ka ti rason, no, api nga nagtor, ti anak ko. Ti among mo na business. Baka mat naman business. No, api nga nagtor. Napani, tinaduma-dumang lugar, dito lubong, tapno kumita iti babae. Ang sabor pala ti babae, adak ba't ma? Tapno makita na, no, adamang atiw kang ka. Kita na result na ma. Damagin mo kagawa na. Awan tinyawid na. Kaya't nasa wen, awan ti makaatiw kang ka. Isumunti ko nakma. Ang taping mga atiw kanyak. Dakay mat lang ang magbaga nga siyak ti kapipintasan. Kat siyak ti kayat yung baling nga manugang. Di ma? Gawin. Ito nga naman balin. Agasawa kayo. Takayat kun ti madan ti apo ko. Tapno, umado kami. Umado tayo dito nga balay. Naglawa nga balay, nagbasit ti tao na. Kaya't kung umariwak-wak na kiti ubabing, nagtataray kiti hardin. Kaya't kung una di madan, ti adon nga po ko. Apay mat kami nga may mesa ti anak yung Mama. Mat nga rin kami nagpes. Iso nga si Alex. Ma, ay susapo. Asawaan mo ni Carla. Tapo tutam iti bano nga singin. Triplets. Tapno ado nga dagos ti apo ko. Dimot Mama. Well, Ma, no problem. Sweetheart, umaykan. Adaywa mo ni Mama. Hangag pating gareta. Sa ulang sa udeta. Manong name dito likod no ka at maguston mi nga pagistambayan apaginuman. Tanapintas manong name nga buyaen ti init ngagtabon. Dito likod manong name nga buta na nga to ti balay na makitam. Masaripat-patam ti baybay. No medyo adayo. Kaya nagpinasabuyain manong name no kasta nga nababanji init. Agpakpakadan. Umininom kami met manong name iti brandy. Numanen na umasadeg ba nung name iti kabarbaro nga katulong da nga mangited iti pulutat. Numanen kita ba nung name ni Inday no kasta nga umay. Nabukel ti rupa na, pangatidugan ti buok na. Nakdakinis ti kudis na. Kasla nga saan nga katulong ti langana.
Imaluman ti pamagina. Ada na panan manong name ni Alex. Isumat nga umasadag manong name ni Inday kinasalita. Inday? Yes, ma'am. Agtugaw ka. Ha, ma'am? Agtugaw ka. Abay, ma'am. Basta agtugaw ka. Abay ko nung palang. Noon niya tibiling ko, agtungpal ka. Iwan, ma'am. Uri sa anak pa yan ay kamang kanakwada. No, adak dito eh. Kat aday bilin ko, agtungpal ka. Nalawag? Awang namin tikas na nga bilin da, ma'am. Ana? Gusto kong namin bilinan ka? Ma'am, dinakbog ka man, ha? Dinakong tanto, basol ko. Agreklamo ka? Tapos na ibagakan ka. Nabayag ko dito eh. Dagiti mo na nakakatulong kang ka, imo na nang imsika. Kasto ti ba nang tratar ko kadakwada? Nga nakarkaro makabay, nga dagiti bumalay. Ano ko nam? Ni Ma'am Sonia, hanga ka sa panang tratar na kanya. O rin ni Sir Alex, sika lang. Apay, reklamo ka? Kaya mo pungot-pungot ka ganito eh. Agpadpada tamad nga dabuok na, ma'am. Tanya kami di magam, ma'am. Apay pinagtakaw na. Antos to na mo. Apay nga Inday. Rosette tinagang ko. Apay kay Inday. Iso nga amin tinawam. Tatay 20 may katlong nga balay nga nagpayak nga kaskatulong. May katlong aldaw. Balay. Apay nga hangka nagpaot. Sana ka nagpaot ka lagi muna na, ma'am. Kabuta sir kandak man dagiti amo. Kat dito eh. Di mo ka tanam namay nga sir na ka ni Alex. Idubulak ko na dyan yung kwarto. Kat di dyan mo na awan dubulak na. Adamat. Ang ipamuspusan da. Akit dito eh. Di nakakati pamuspusan ni Alex. Makano, ma'am. Tanakursunada nak ni Alex. Itayakon. Marbarin mo siya, di ba kaasawa keng kuha na? Ambisyosa! Gaga! Imala ka matlang, padpada kayo matlang, karag di mo nakatulong, ambisyosa kayo. Kasi ka, ma'am, saan ka ambisyosa? Apa ka mo ambisyosa? Siyempre, no ambisyonam, ti may kamang ditoy, di kat ambisyosa kami. Agam ambisyonak lang. Gabuta siya, ti ba bagay? Datan ni Alex, pumanak ko to yun. Awan ti masabol, pumanak ko. Pumanak! Nangigdaytan ni Alex. Amok, nasaan nga kursudada ni Alex na mabugbugkawan ti katulong. Ano nga pa eh? Agdram-drama ak lang ani. Praktis kami nan ngagsiyak tagbaling asawam kat amunak ni Inday. Nagrikat kami ngagkuti. Kasi malaas ti tukak ti padakar na. Kadya kaya ti naginat kang kutkuti. Nakarkaro pa kay mama. Na? Nakarkaro ka pa kay ni mama ngagdagdag. Sorry, sweetheart. Sige, Inday. Sir? Ay, bagan tumanin na damasapol mi. Sige, sir. Sige, ma'am. Ma'am Carla, sige. Sige. Good luck, ma'am. Abikas lang alam masusurong kininday. Amon sweetheart, karagit imununan nga katulong. Ni pala Inday, naglay nga sumungbat kanya. Makapasurong, makapa-high blood. Kadagupan da, nga nagbaling nga katulong. Isupa lang ti makasungbat kanya. Kaya ka mo no apay. Husto ka. Kadagupan da nga katulong. Ni pala Inday ting magustuhak ti servisyo. Nato ko naman eh. Aman, mas luto na. Ha? Nadalos ti trabaho na. Ken, sigurado ka virgin pala isuna. Di mo ko na inani. Pagkimunak ni Inday. Dapat ko mga pagkimunam ni Inday. Kat siyempre, doon sakit pa nag-crush mo kong kana. Ala, sa bagay. Aramid mo ba det, ha?
Agpapas ka keng kuana. Ngam siyak tumadlat agbaling asawam, di ba? Taasin no kuman inday may kumperar kanya, di ba? Sa maysa, siyak ti kayat ni mama. Laglagi pa neta, Alex. Manong nemi, dito'y kami likod ti balay dangan ng rabi. Medyo naala akon. Kahit kun manong nemi ti mapanaganda. Siyempre kami iti silad na itagbalindo ka silad mi naglawa. Sweetheart, inakag-shower? Sige, tas sumaruno ako. Ag-shower ta nga doa. Muna kalatan. Dito itatulatan nga gabo. Dito rabaw ti kama. O sige nga ron. Manong nemi, namang aranak, hindi makapag-shower ako. Saan nga mabaling ka? Abakin nak na diyang inday. Nga mapay ko mga agbaling nga karibal ko netang inday. Isupay lang amin timbaga ni Alex ka napintas ti serbisyo na nga katulong. Isupay lang timbaga na nga naimas ti luto na nga katulong. Surong ko. Ngem. Nalalay nga. Pagbulagawag manong name nga pagpulipulikusik ti bukil ti mata ni Alex na siya ti magromansa keng kuwan. Kaya nagpaiso manong name hindi makadigos mo tanisuna inawid kon. Kaya natulid kami ni kama manong name siyak daking ngato takayat kong siyak ti mo na mangromansa keng kuwan. Alex. Nagbara ka, Alex. Boris ka. Nagbara ti Bakim. Kaya nagbanglo ka, Carla. Kaya naimas ka, Carla. Talaga. Awanin ti kakaimasan na ti siyak, di ba? Kaya nawanin ti kalalay nga. Carla. Talaga nga siyak ti kalalaingan. Tamok na siya din no ti pakatikelang. Impababak ti bibig ko manong name na yan ta iti barukong amok no yat aramidek manong name dildilak ti mungay ti susun sa ko kinikiniten nakirsa nga ti dug ti dilak manong kasabay ti panang kapag-kapagkil ko manong name ti dakkel nga torturuso ni Alex iti baba iti panang up and down ko iti panang pisel-pisel ko magustuhan naman Carla Carla sa kundi bababa manong name intunokwan isakmul ko kasladakkel nga microphone manong nemi nga kinan kundeta nga microphone ket nagkanta akon manong nemi ket makakanta aklat ta oray no adda anak apapel ti microphone itingiwat ko mo agmapel nga kanta inento ta nakapinpintas ti panagasog ken panagareng-eng ni amor ni Alex ko kumama Carla, Carla, Carla. Iyawak lang ang pusitsitan man. Ninukasta nga madlaw ko nga manggapon manong name nga rumwar. Iyo lakon. Hanga siyak hanga tingiwat ko't pangipuksuakam ko. Ison tumaten sumublat nga mangan kat makamkan tumat nga duwa manong. Imasin na talaga at imangan manong name talaga nga daldalusa. Kis-kis-kisa. Kang ganayon ng ibagbaga manong name nga kasla mabagbagi ti maladaga. Hawang pulis ti singa. Alex. Orek la namin talon nga naitayok, idi ta may tayok ba't ni Suna manong name kat nagsabat, nagpadpada, nagitirimuar nga sales manipud ka na ka.
Nangastawa na yun, di ba nagkinayat kat titunggal may sa kanakam. Sweetheart, panagkunak, nakaala ako. Madlaw ko, kapirtil ko, kat saan nakapulos ka nagkontrol. Gibi na gibin. Iti mabait. At danton putot mo kanya. Managsakan to lagi ni mama. Numamuan na nga, dapukon ng kanya. Alex, kahit ko na yung kasawa ta. Kahit ko laonin. Kahit mo, numasikugang ka. Sige, apik din nga saan. Oh, yes. Makabulan, 2 bulan. Talaga, at andun sikug ko. Iso nga tapos sigurado. Alam mo na yan. Ha? Alam mo na yan. Oh, alam mo na yan. Ah, alam mo na yan. Oh, alam mo na yan. Oh. Kabigatan na manunay agrubrubat akong nga gawin. Agrubrubat matiso na manunay mapan na iti opisina na. Agro-orayan ni Tata Diwas na driver na. Sweetheart, adabukod ko nga lugan, iso nga dinak may dagas. Inkan? Ada kamakamak. Awan na lipatang. Ay, huwag kaya. Awan tikas ko dito eh. Mabaling ko check eh. Apay, awan kwarta maya. Mumutin ti. Kinalaing digit naganak kanya kang gastos. Mumutin ti kasasaan mo eh. Ako magtrabaho ni Papa. Ni Mama, okay, may iso lang yung ura dal sweldo may nagpadpada, talaga to gastos mo eh. Namuna ka di. Loko-loko di talo nga kapsat ko. Sige, ano nung samnitan? Kinati ni pinirmahan na nga nagyan ti cheque. Okay na. 25 pesos, okay na. 25 ti bayad mo nga nagpat na. Saan ko mabayad dito tulong mo kaya, sweetheart. Agasawatan to nun, nagsiko ka. Gabuta na imun una udi akman nung naming pimanaw. Nagpakadaki ni mama. Main ako, okay. Na. Panag ko na kadanto na po kayo. Ay, kit na siya doon na Tama nag-asawa kayo ni Alex. Kahit ko launa yun. Sa kadimat lang ti kayat yung mama. Sino ko mapay nga ron? Awang at karibal ko? Sino ko ma? Kasla karibal ko ni Inday. Anya? Itamang ba lang ibagam nga da katulong nga karibal mo iha? Pag kuna makaribal mo ni Inday. Isupalat imbagang ngamin ni Alex nga napintas ti serbisyo na. Dahil mas ti loto na. Kaibasan mga loto napintas ti serbisyo. Yung patsim nga ron nga kayat ni Alex iso na. Ang launay nga Alex. Kaya ni Mesa, pay, ipalubos ko ka di nga ron. Nga saan nga si katagbaling nga manugang ko? Hagyawan ak mama. Manong nemi nalabsak ni Inday nga adda iti hardin. Nagsarday nga iti batog na. Inday! Saan ang magikaskaso? Inday! Hanggang magikaso? Naglukot yung kain? Hoy! Abi ka hanggang magikaso? Hay! Hoy, kamet! Bastos ka talaga! Sisis na kinibastos ka na ta. Abi nga huy ko na. Awang ka na pindas nga mo nga panagsawo. Kunak malang edukado ka. Alam, sige pa dasan. Kamom saan ka tutupan? Ore katulong ak lang. Adamat karbengak. Apay basta latang bugkawan na. Nagpintas ko Inday. Kunak mo magsalita na siya No! Sumasikat mga suro kanya. Lapadasan. Kaya mom, sikat kanunungan ko man ni mama? Okay. Ore man no saan nga siya kanunungan na. Lagi-lagi pa yun.
Baka nalalang yung sika. Lalapatasan, la. Kasla mo ti karate, sige. Nabigbig sa akin sika, tanadagdag sin trabaho kim sika. Habi ka sa galan mo. Hoy. Iri, medyo ipamuspusak ti panakaikat mo iti na ito nga balay. Lisika ka din makaramit ka na tigastoy. Sika ka din nagbaling nga karibal ko. Nagayay blada ka di manon dito yung balay manong naimi. Yan ang problema mi ha. Sinamag ni mama. Kalpasan nga inted ko kengkuha na manong naimi 6,000 pesos ta pinasukatak manong naimi ti cheque nga pinirmaan ni Alex. Tamad lang interes na nga talaga nga sa ngaribo. Manong inted na. Sabari nga ta mga. Anda karibal ko. Anya? Sino karibal mo? Katulong. Pag ko na makaribal mo. Pero mingat dyan pala nga katulong tinasaraka nga siya. Ngayon sa kamari ma. Ipamuspus mo sa panakaikat na dyan nga babae. Nagbalin nga busy ni Alex kadisima sa runungal daw. Makabulan manong name. Wow. Sana kung nadatngan. Wow na wow. Makalawas doang alawas. Wow. Kung nagtupay nga min. Kan gamot na jak mauray manong name nga awisan na ni Alex iso nga siyak tinapan. Madak! Iha! Kumusta? Ma, 2 weeks, 1 month and 2 weeks delayed. Hala? Huwag ma. Itapay lang ma-delay ya. So nga Mike, tapos yung padamag ko ka. Kinipadamag ko kini amor. Wala daw ka nun yung amor nga sumangpet. Hanggang bali ma, urayek. Ma? Abay na kayo ti, adad to'y nga, agdaldalos. Ni Inday. Awanin ni Inday. Pinagtalo ko. Saan ko kaya mga skenin nga pagtalawan so na apoy ko mapagtalawon. Ay, apo. Apoy ma, apoy pinagtalo yun. Muno nakit din nga nagsikog ng sika? Hanya? Sino nagsikog ni Tata Divas? Saan? Ni Amor. Yung mapaman, nga namuak nga sikog. Inikakon ti cheque. Pagparegreg mo, no kayat mo, paregreg. Kasi lang nilaramin ko, karag na doon makatulong. Kat na dyan. Nagrabuatan na gamit din. Amo ka din ni Amor? Sino Amor? Ni Alex ti kuhet ko sa wan. Amo na ka ni? Amo na. Ngayon magkapot na busy sa kampay na kambay lang nagsalita ka na siya. Tawag kami sa siya. Iha, iba ka mga masigog ka. Tinawagak manong nemi. Hello, sweetheart? Alex? Andak dito ba layo? Okay, kumaya ko. Good news. 1 month and 3 weeks nilayak. Nandiyak ba kinisigurado hanggang sigurado nito. Marigreg nito. Ha? Takayat mo kumang marigreg? Sabi ko mata marigreg. Hala? Uy gaya. Umayag lang dumagas nito. Kalpasan na. Maalat arwatek. Papanam? Agaut out town ka manen? Andak dito eh. Pagustuhan ka to. Unso kahit mo. Minsan lang. Nga magbiyahe. Papanan nyo kinitata. Dimas. Babang ko. Tuntunan ni Inday. Kanya? Tuntunan ni Inday? Dahil nilipudpud nung amasikog. Alex, amom ka titi bagbagam? Ni Inday di patpatig ko. Sana siya ka. Ano agwala di agwala ka. Ipulong ka kay ni mama. Di agpulong ka. Hindi pa ilahin. Magagbat kang ka hindi nga saan nga sure, tiriknak kang ka. Diba? Tapi pa lang agsapsapulak, doon takamit. Doon talaga kumakayat ka. Nasa pulakon. Ni Inday.
ni Rosette nga tapod nung anakan na. Sanga mamalin. Saan nga mabalin, inulit-ulit ko manong naming kat dahil tamat ko na ni mama. Na talagang saan nga mabalin. Nga mawan dinaramidan manong naming ti ina ni Alex. Taore saan nga mabalin kong kunana. Ngam saan mi nga naigawid manong naming ni Alex nga pimanaw kalpasan nga nagrubwat. Mapan nakanut-tuntunan na sukunan manong naming ni Inday. Mama, kasano nga rin, mama. Kasano nga rin, mama. Kailangan maraming tayo, ha? Ore no sikat kayat ko, no samot ka sikat kayat na. Hapay ngamin, mag-iba ka man ngamin, tirason, no? Hapay nga saan nga sikat kayat na. Kasang ka di nga virgin, hindi tagi ko anak ko. Saan, mama? Ay, sumat lagaya. Ket ni Inday, virgin ka, no? Mama, saan nga rin dun, mama? Apay, problema no saan kayo may kamang? Tanya nga din nagtutulagan nyo karagiti parents mo. Mama? Gusto ti ko na ni Alex. May sakamat karagiti na tumanjay, nga katulong, nga nagambisyon, nga makikamang ka na kami, takayat mo natin may kamang ka na kami. Tapno di kasi takit, may ramang kayo, ti kinamak na. Gagangin lang natin, mama, siyempre. Kit ni Inday, hangat kastat ambisyon na, di na inawat tinjayak kang kuha na kwarta. Kung naman inawat na, inikak, jakmot, imbagakit nga inawat na. Han na nga inawat. Isupay laing ti katulong sa angan nga awat, tinjayak kang kuha na. Diyan kayat, mama. Diyan kayat. Agpangamatayak, mama. Di umay kap tumakitungaw. Magpangamatayak ka talaga. Nagawid ak manong namit asin no kumapit ka idak di takit awumatan ni Alex. Ngayon tuloy ko manong namit dito ibalay tinagrungrungaam. Banagmet manong naming nga man ni Dayan ni mama. Ay, susapo. Kung nakman lang no talagang agbalagi ka maikamang kadakwala. Nagkapsot ka kata. Tapi kami palubos hindi ka nagsikok kumanagos. Tapi kami nagkongkontrol ka. Mama. Iya po, aya. Ma, dakis man kami tipanggip tayo. Kahit tayo nga may kamang aksadya. Tapi pakinanudan. Takasano. Sugador, babaero ni papa. So pa paggasgastuan sa digit na kaabsat ko, barumbado. Sino ko mga rutbet tibayat? Nga damay kamang kada tayo kadakwana. Mama, sapay kami nakastay, di pamilya tayo, sapay kami nakastay. Sapay kami. Nagbarbarte kak manong nemi. Dapay di kiti kundaw ay kasla kayat ko tumapuak. Tada kiti second floor iti balay mi mano. Ay, ngamsang kong impatuloy. Hambay, kanibukas, kanibusanan tilubong ko na. Angang may meso ni Alex ti tilubong. Makasilo ak tumitlang. Makalawin ak tumitlang ti mangitag ay kada kami. Nga, saan ka mga problema ti kwarta. Makalawas din na palamas, manong nemi, idi makitak, mabasag, idi pagiwarnak, ti panakaipadamag, panaka-anunsyo, ti panagkalaysa, na Alex kini Rosette, alias Inday man. Saan ka mabalit? Singang hekto, lapdak to na takasarda. Dong teng day tangal daw manon nemi sana kasimrak ti bisina napanak iti simbahan. Kani sa lutsudan manong nemi ti padi no sino iti makaati pa manglaped iti kalaysa dagiti dua ti bakderak. Ngimsan dagbat at tinalyaw. Sanak ba't nga guno ni inulit laing ti padi manong nemi na sinaludsod. Nagnaak. Inalaistok na nagna.
Ngam sa anak mo nga nagpasango. No di kat nagpalikuda. Kat kabuta awan ka no, iti maoray ti padi nga manglapid manong nemi. Linugyan dan ti seremonya. Kapag isumot idin manong nemi nakarwarak iti simbaan. Nandito yung nga nagsangsahit. Apesaan nga siya. Apesaan nga siya, Alex. Alex, sabi nga saan nga siya. Doon katawid ng papay ko di maging kay ka, Alex. Alex, sabi nga saan nga siya. Apay nga saan nga siya. Alex, sabi nga saan nga siya. Kit-kitaan takba nung nemi ni kiti malapsak. Ay, nagmauyong sabad datan. Siguro. Ex ni Alex deta nga babae. Kit gabuta sa ngisot ikasar na. Agmauyong ayin. Ay, abe sa nga siya. Abe sa nga siya. Abe nga sana siya. Abe sana siya. Abe sana siya. Ay, diliwan niya. Agmauyong ayin. Uwain manong nemi ko orang na lang aglukay nga talaga ti Tornilyo. Ti panunod ko. Ngayon, nasusurok mit lang inawat ti kinapudno. Makabulan, 2 bulan, 3 bulan. Iti malagip ko manong nemi nga tawagan ni Ma'am Sonia. Nagring sinungbatan na. Hello, Carla. Mama? Ma'am? Ay, oo, kumusta? Kumusta? Nag-asawa. 2 bulan na sipot si Magpet da. Kalpasan ti honeymoon da iti abroad. Kat siyempre, adat to ati manukan ko. Nga, mangtagdagibayin nga, manganginaw, mangarkarga ti apukok. Sa kakanimat lang babawi mo, saan nagkababawi? Kapunta siyempre, isot ipatpatig ti anak ko. Ipatpatig na met unay ti anak ko. Ori may salay nga katulong, ngayon na ikari. Di mo man ngamin linalaing iha. Nga wala, sige, awatin ta na. Kasang nga sikat nagbaling nga manukan ko. Anyway, iha, no da problema, umasadag ka lang kanyak, tatulungan ka. Sige, ma'am. Sige, agyaman natin. Yung day manong nemi, tinaudin ng panagtawag ko. Awanan bibiyan ko kadakwada ko na. Tadadala nga masaktanak, numamuak ti kinaragsak dagiti duwa. Hanga balik ko anak manong nemi, takalbasan lang ti dandani makatawen, at damit lang nga, simukat iti pusok, iso da ito'y ni Alan. No man saan nga baknang ni Alan manong. Ngam nagbalingan na pudno, akas man ti kinapudnok kang kuana. Nag-asawa kami manong nemi, kat addaan kami itan ti kabukbukodan nga balay. Bahala nan, ni papano sa alatang balbali ko na. Bahala man tan, di kabsat no, tutuloy nga barambado da. Tinasken manong nemi, addaan akong tibukod nga pamilya, kat nagpatulong di kiti kakabsat ko, kas tamatad na mamakin ni papa. No lakit da damaitan ko. Ikakida. Dito tigasat ko kunak manong nemi kit inawat kon numampay ng ambisyon ko at talaga ti may kamang itibaknang. Ngam saan siguro na ikari. Dito karoon ti pagkasarita ak manong nemi kadagyaman naklaunay ti anos mo nga nangibasa kan nangurnos kalpasan nga nag-insan kang ka ti Italiana. Agyaman naklaunay kat sapay kumatad damat na ibatik nga adal liwliwakin pagsarmingan ti biyag kadagiti patak nga tibigeg. More power to your program, anong. Tuwing ang nagkyaman nga pagaya mo, Carla. Thank you, Carla. Thank you man karagitay adong nga nagbuya.